So, hello guys, what's up? Welcome to another tutorial in structural engineering. Today, we're going to discuss an example problem in design of isolated footing under uniform pressure. So, it is an example problem dun sa na-discuss ko na design of isolated footing. So, let's try to solve a sample problem. So, this is under NSCP 2001. So, ang load combination dito is 1.4 plus 1.7 dead load and live loads. And the fee factor dito is 0.85. So, kapag 2010 or 2015 NSCP lang, magbabago lang ng load combination and reduction factor sa shear na 0.85 to 0.75. So, again, thank you for continue subscribing and watching in my tutorials. So let's start. A square footing 2.4 meter by 2.4 meter by 0.45 meter thick supports a rectangular column. So 0.35 by 0.4 meter at its center. So a column load at service conditions. Dead load 680 kilonewton, a live load of 400 kilonewton, a compressive strength of concrete of 20.7 megapascal, an Fy of 275 megapascal, a concrete cover to the centroid of steel reinforcement or the steel cover is 100 mm, a use reduction factor of 0.85. Just like I've said, it is an NCP 2001 load combination of 1.4 dead load plus 1.7 live load. So, naglagay ako ng choices kasi to familiarize kasi sa board exam may mga choices yan. So, number 1, calculate the maximum wide beam shear stress. Letter A, 1.72 megapascal. Letter B, 0.78 megapascal. Letter C, 1.24 megapascal. And letter D, 0.64 megapascal. So, konting recap lang, mabilis na recap. Panoorin natin ano ba yung wide beam shear stress. So, recap lang tayo. Ano bang nangyayari sa wide beam or one-way shear action natin sa footing? Sabi dyan, isukat ka lang daw ng D distance from the face of the support. Ito siya, tsaka ito sa kabila. Dalawa yung area natin dahil magkaiba yung dimension ng column natin. Mamimili lang tayo ng mas malaking area na magbibigay sa atin. Sa case na to ay itong nasa ilalim. Yun yung sukat ka lang hanapin mo lang yung yung maliit na dimension na ipapag-minus sa baba. So ito yung largest area. Then kapag blow up natin siya, ito siya. Hanapin natin dyan yung shearing area. Saan nga ba yung shearing area dyan? Ito. Ito yung shearing area dyan. Ito yung magkikis-kis dun sa footing natin. Then, uniformly distributed yung pressure natin dahil actually loaded lang yung footing. So, QU natin is PU over area lang. Area is yung area ng footing. Then, summation forces vertical, VU ng shear is equals to QU times area dun sa ilalim. Then, dun naman tayo sa shearing stress is yung VUW over dun sa shearing area na itong gray part. So, shearing stress in one way is VUW over VBD lang. So, balik tayo sa question. Ito yung largest area natin. Compared mo siya dito sa kabila, ito yung largest area natin. Bakit? Kasi para malaman mo nasaan yung face ng column na maliit yung dimension, doon yung ipapag-minus, nandun yung largest area. So kapag ganito yung orientation ng column natin, ano yung maliit na ipapag-minus, nandito na yung area, largest area. So ganun lang. Hanapin muna natin yung effective depth. Ano ba yung effective depth? Effective depth natin is thickness. Ano ba yung thickness? 450. Tama? Minus steel cover na 100. So, meron tayong 350 mm na thickness. So, paano natin ito makukuha? Yung distance na yan is 2,400 lang. Minusan mo na to. Minus 350.
divided by mo sa 2. Kasi, parang kabilaan, minusan mo na ng the distance from the support. So, 350. So, ang sukat nito ay 675. So, mm. So, ito yung sukat nito, 675. So, isulat ko lang dito, 0.675 to 2.4. Ito yung blow up natin. Itong part na to, tinanggal mo, ito yung blow up. Ito yung shearing area. Ngayon, isang tip dyan, hanapin na natin yung pressure na to, yung QU. Uniform pressure siya kasi actually loaded lang. So, PU over D squared. Ano ba yung PU mo dyan? 1.4 dead load. Dead load natin is 680 plus 1.7 live load. Ano ba live load natin? 400. Divided by area ng footing, 2.4 by 2.4. So, ang QU natin is 283.33 kPa. So, burahin ko na lang to. Paki-take down tong 283.33 natin. Take down natin to 283.33. 283.33. So, ang QU natin is 283.33 kPa. Ngayon, summation forces on vertical lang. Para mahanap natin yung ito. Tawag dyan ay yung one-way shear natin. Force natin, force. So, QU lang times mo dun sa area sa ilalim. Ano ba area ng ilalim? 675 by 2,400. So, by 0.675 times 2.4. So, ang VUW natin, VU sa wide beam shear ay 283.33 times 0.675 times 2.4, 458.9946 kilonewton. Ngayon, hinahanap natin yung stress. Paano ba yung formula ng stress? Sabi dun sa video kanina, ng shear stress natin, ano na siya, considering na yung nominal kasi dapat yan, para, ano, so, VU, phi, BB. Tama. So, shear stress mo dyan, 458.9946 divided by 0.85. Ano yung B mo? Ito yung shearing area mo, di ba? Ito yung mag-shear. Ito yung magkikiskisan, yung area na yan. So, 2.4. Ito siya. So, times 10 raised to 3 ko na lang to. Para MPa, Newton. So, 2,400 by ito. Ano yan? 350. So, ang sagot natin dyan, 0.64 MPa. So, ang sagot natin is 0.64 MPa. Letter D. Tama, letter D. Number 2. What is the maximum punching shear stress? Letter A, 1.72 megapascal. Letter B, 0.78 megapascal. Letter C, 1.24 megapascal. And letter D, 0.64 megapascal. Next, recap ulit tayo sa punching shear stress naman. Panoorin natin to. Sa punching or two-way shear action naman, sabi dyan, sukat ka lang naman daw ng D over 2 distance sa bawat face ng support. Sorry, ng column. So, ito siya.
Then, ang area is yung nasa labas. Yun yung ita-times natin sa pressure natin. Then, kapag blow up natin yung green na box, ito siya, C1 plus D, C2 plus D, kapag pinag-add yung mga dimensions, ito yung shearing area. Yung perimeter times the dimension na D. Then, stress lang, VU ng shear over V times yung perimeter na BO times D. Yun lang. So, balik tayo dito sa whiteboard. Tinake down ko lang yung pressure natin na 283.33 dahil gagamitin natin yan. Ngayon, ito yung mga dimensions natin. Sabi, the distance from the support, so 350 plus 350, 700. Yung kabila naman is C1 plus D, 400 by 350. So, 750 naman tong kabilang side. Ngayon, summation force is vertical para makuha natin yung shear force natin sa punching is QU over yung area na to, yung shaded area na yan. Bakit yan? Ba't nga pala yan? Kasi di ba magpa-punch yung footing natin? So, anong part lang sa ilalim ang susuporta? Dahil ito masisira to eh. So, yung area na yan, yung shaded area, pag binutas yan, ito yung susuporta doon sa action na yon. So, yung para makuha yan, area ng footing, area ng outside, minus area nito, yung blue na yan. Yung C2 plus D and C1 plus D. So, sa case natin, it is 0.75 by 0.7. So, ang shear force natin sa punching is 283.33 times mo sa 2.4 squared minus sa loob 0.75 by 0.7. So, ang V natin sa punching is 1483.233 kN. So, ito yung V natin sa punching. Di ba napanood natin sa video na ito yung magkikiskisan. Ito yung shearing area for punching. Ito. Yung blue part na yan. Ito. So, kapag blow up natin siya, ganito siya, di ba? So, ito. So, ang stress natin dyan is force natin, B euro over phi para nominal, times mo sa perimeter, diba yung perimeter na ito, times mo sa thickness. Thickness niyan. So, burahin ko lang tong taas. Dito natin isulat yung sagot. Yung TP natin, shear natin sa punching is force natin sa taas, 1483.33 kN. 233 kN pala. Sorry, 233.233 kN divide na sa phi. Yung reduction factor, 0.85. Perimeter natin, ano naman perimeter niyan? C2 plus D and C1 plus D. Dalawang 700 at dalawang gawin na natin tong Newton times 10 raised to 3. Yan. Over dalawang 700 plus 750. Diba? Times mo sa thickness. Ang thickness natin, 350. Makukuha mo dyan na ang shear stress natin sa punching is 1.72 MPa. So, letter A. Yun yung sagot. Letter A. And now B. Determine the number of 20 mm bars required for critical moment. So, moment to. Letter A, 10 pieces. Letter B, 16 pieces. Letter C, 12 pieces. And letter D, 14 pieces. So, recap naman tayo sa flexure and or bending sa footing. Panoorin natin tong PowerPoint na to. Sa moment and flexure bending action naman, dun tayo sa one-way shear, kung ano yung nag-govern na area, dun na lang din i-consider natin. Then, sa flexural bending action, dun daw siya sa face ng column.
Hanapin mo yung dimensions na to. Then, blow up natin. Same. Uniform pressure sa ilalim. Mga dimensions, D, X, and B. Then, ito siya sa baba. Ito yung bending action. Ganyan. Ganyan siya magbe-bend. Then, ito yung moment. Paano ba kinukumpit ang moment dyan? So, yung QU times B times yung X is force na yon sa ilalim. Divide mo na lang times mo na lang sa moment arm na X over 2. Sinulat ko na yung dimensions. So, ang dimension natin is 1.025 meters. So, para lang makuha natin yung moment, so, QU times B times X times moment arm X over 2. So, ang moment natin dyan is QU times 2.4 by 1.025 times 1.0 squared na lang squared over 2. So, ang moment natin, MU, is 357.212 kilonewton per kilonewton meter. So, kilonewton meter. So, meron na tayong moment, meron na rin tayong D. So, anong formula pwede natin gamitin? Pwede tayong mag-C equals T, pero I found this formula very useful, lalo't na ang calculator natin ay wala ng shift solve. So, pwede natin itong gamitin. So, Rn is equals to Mu over Vd squared. Sana naman na-encounter nyo na itong formula na to. Pero, I think, ito na yung pinakamabilis na shortcut na pwede nating magawa dahil I found this formula na paborito ko yung actually hindi to yung paborito ko talaga yung may minus 0.59 rho Fy over Fc prime. Kaso, yun nga, dahil wala na shift solve, ngayon, ito na lang ibibigay ko sa inyong formula. So, Rn natin is 357.212 times 10 raised to 6 over 0.9 fluctuation. B natin is 2,400, tama? Times D squared, 350 squared. So, ang Rn natin is 1.35. Ngayon, para mabilis natin makuha yung rho, formula ng rho, mabilis. So, gamit si Rn na formula, pwede natin gamitin to. Fc prime over Fy times 1 minus square root of 1 minus 2Rn over 0.85 Fc prime. Tip ko lang to, mabilis para hindi na tayo magsi-C equals T, find A, find C, find A, ASFY D minus A over 2, magaganon na tayo. So, makakalas sa atin ng time pagdating sa board exam, lalo't ang isang tanong is maximum of 3 minutes. So, di ba? 75 items yon. So, ito na lang gagamitin natin. Buburahin ko na lang itong taas. Take down natin yung formula na to para mabilis natin makuha yung rho. So, rho is equals to 0.85 F prime C na ano ba F prime C natin? F prime C natin is 20.7. Fy natin is 275. 1 minus square root of 1 minus 2. Rn natin is 1.35 all over 0.85 by 20.7 F prime C. So, rho natin, ang makukuha natin rho ay 0.005113. Ngayon, i-check natin to kung pasok ba to sa code provisions. Ano bang code provisions natin? Ang Roman natin is 1.4 ever Fy if Fc prime if is less than or equal to 31.36.
burahin ko na to ha. If greater than naman, otherwise na lang, otherwise, rho mean is square root of fc prime of prime c over 4fy. So, less than naman siya. So, ito ang gagamitin natin rho mean. So, ang rho mean natin, rho mean is 1.4 over 275. Case natin, ang rho mean natin ay 0.003 1.4 over 275 4 over 275 hindi pala yan 0.00509. In our case, greater than rho mean. So, pasok yung rho, ano natin. Therefore, burahin ko lang to. Paano natin makukuha yung pieces? Paano ba makukuha ang pieces dyan? N is AS over AB. Ano ba yung AS? Rho PD all over AB. So, ang N natin is 0.005113 times mo sa B. Ano ba yung B natin? 2,400. Ano yung D? 350. Use, ano daw? Ano daw yung gagamitin bakal? 20 mm. So, ayan ang 20 mm. And natin na compute is 13.67. Anong gagawin mo dyan? 13.67. Round up, round down. So, round up. Bawal naman maglatag ka ng mababa dyan kasi babagsak yon. Ang required mo is 13.67. So, round up. 14 pieces. So, ito yung sagot. Letter... Ano letter to? Letter D. Letter D. So, thank you engineers and mabuhay tayong lahat. Keep safe. So, don't forget to hit like, comment, and share and subscribe to my YouTube channel para hindi nyo ma-miss yung mga notifications. So, yun nga. Maraming salamat po.